Hilang mo yan, tuwa, suk hilang. Medyas, mama ng medyas. Oo. Ma, oh. Mm. Hindi din po, matay si Wintahon. Namin na yung medyas mo. Dala na sa luto na isang medyas or imo na yung daan. Kapiso. Sila? Morning niya. Sa city, tatlo siya. Nipis niya. Kami na yung buwan ng divisor. Mawabe. Ano? No, naman yung pinaka-color yan. Amuna ko lang pinakamahal ko. Sana o. Sakto na yung 8.5. Tingin na ano. Ay, mo to yung wife kita. Along ako. Right now. Suk mo na to. Ipit ko man ito, Nes. Mm. Ay, aboy. Wow. Mami, hindi po yun. Pakita ko sa vlog to, Nes. Dito to, Nes. Pakita. Pakita ko sa camera. Sakto din. Kaya medyas sila yung medyas. No, chinto din. Ay din. Bring mga tangtangin. 8.5. Sakto din. Wow, tindog pa eh. Ilakat ako. Ay, ganani. Mag-ano. Sakto lang ako na. May laman. Gusto ko kamay niya. Dokit git. Dami to, Nes. Wow. Dami. Ah,